explorers and explorers as well. So, bago natin start ang ating review, gusto ko muna pasal natin ang sponsor ng aking t-shirt. Ang aking t-shirt. Okay. So, ito, nag-sponsor nito ay si Gloria Rapisak. Thank you very much, Gloria Rapisak. Alright, so ano bang i-review natin ngayon? Well, ang i-review natin ngayon ay ang kararating na in-order natin. Alright, so ito ay in-order ko noong December 10 at dumating siya December 18. So, it's 8 days. Alright, so ano ba ito? Ito ay ang ating pressure cooker. Ito siya. Alright, so buksan na natin. Tingnan natin kung ano itsura niya. Thank you for your purchase. Ayun! So, may pa-thank you sila. Alright. So, ito seal pa po siya. So, talagang actual natin makikita po siya. Seal is not yet broken. So, let's go ahead and try to eat. So, ngayon, magkano po ba ito nabili? Okay. So, pang maliit lang po. Siguro, kasi nakikita ko dito sa ano na to, ito ay mga 21 cm. So, ito 21 cm to. Tapos, ito niya about 40 cm. Okay? So, I guess, para dito, pwede siya sa pang-pamilya, short family lang siya. Kasi maliit lang siya. So, ang gusto ko dito yung steel plate niya actually. This one. They have the steel plate. Okay. You could put it there. And then, yung lock niya. Gusto ko rin yung lock niya. Another thing is that ito, pwede siya sa 1 and 1/2 kilo. Ito. 1 and 1/2 kilo. So, kapag lalagyan mo siya ng, overall na yun 1 and 1/2 kilo, kasama na yung mga goods, ay yung mga rekado niya. So, siguro, pag lalagyan mo siya ng water, probably mga hanggang dito lang. Hanggang dito lang. So, hanggang dito. Tapos, para kapag nalagyan na siya ng gulay, pwede na siya hanggang dito. So, okay siya. Feeling ko, okay. Okay siya. Mukhang matibay siya. Alright. But don't worry, kung sakaling naka-experience man ako ng hindi maganda, I'm going to include it on my review, or I'll be needing to edit this review as well. So, yan po siya ang ating review. Sa ating pressure cooker, 4.5 quarts aluminum pressure cooker. Alright, so I hope you like our review, at sa mga bagong napadaan sa ating channel, please don't forget to hit on subscribe, and of course put a like, and leave your comment if you do have question about this pressure cooker. Don't worry, gagamitin na rin namin to at titignan natin kung gaano siya ka-effective. Thank you, and I'll see you to the next review. Goodbye.